guys! Welcome back to my channel! Ngayong gabi, unboxing po ako sa regalo ng aking friend. Ayun po guys. Hindi ko alam anong laman nito. Beauty. Kasi ang gabano. Yan, binigay po niya kahapon. Sabi niya, birthday and Christmas gift niya daw sa akin. In-order niya online. Wow! Pero, because in-order niya online, dumating ito after New Year. Kaya kahapon niya lang binigay guys. Ayan guys. Wow! I love it! Ang ganda ng gift ng aking friend sa akin guys. Sa birthday at saka Christmas. Wow! Ayan. Grabe, ang ganda niya talaga. Tingnan natin. Look! Ay, kakit-kit ng bag. Ang ganda-ganda. Ano siya guys? Tapos, meron siyang zipper in between. Alam mo paano kayo ito bilhin niya. Ganda guys. Sobra. Grabe ang ano niya talaga. Yan po. Ganda ng bag. Binigay sa akin ng aking friend na si Juno. Kaya hindi pa nakapanood ng video kahapon po. Niyaya niya ako kumain sa labas. Nag-coffee kami sa Starbucks. Nilibre niya ako. Yan. Tapos binigay niya itong gift sa akin. At napakagandang bag. Thank you very much for watching. Ayan guys. Meron na naman akong bag. Ayan. Thank you. Bye-bye. Cute-cute ng bag. Forever, I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you drive. Do you know I'm looking? I watch you as you drive. Do you know